ko na ikaw ay inabutan kasi ng lockdown na nakasakay ka ng barko. Opo, totoo po yan. At nag-worried po ako sa family ko rito sa Pilipinas. Siyempre, nakakatakot yung COVID eh. Yung flight po namin pauwi ng Pilipinas, ilang beses na-cancel gawa ng COVID. Actually, nung huli na kasi, syempre medyo tumatagal na ako sa Pilipinas, nauubos na yung budget. Hindi talaga ako makapag-decide kasi ang hirap mag-decide kung ano yung papasukin mong negosyo eh. Hanggang sa isang araw, yung chicharon nakita ko sa FB. Suka na maraming sili, na maraming sibuyas at bawang at maraming paminta. Nako, yan po ang masarap na sausawan ng paborito nating chicharon. At kung kayo, yung favorite merienda nyo yan, ha? Sa ibang mga tao, yan po ang favorite nilang pagkakitaan. Yan po ang pag-uusapan natin sa episode na to dahil ang isang Sea Woman Before. E noong panahon ng pandemic, kailangan mo nang magbakasyon at yung chicharon ang pinagkuhanan niya ng malutong na pagkakakitaan. Welcome po sa ating episode ngayon. Kasama ninyo, Cheska San Diego Bobadilla at isa sa aking mga hindi lang kaibigan at kakilala, kundi isa sa aking pinsan o asawa ng aking pinsan. Pinsan na rin ang nagnegosyo po ng chicharon at blooming business kahit nasa panahon ng pandemic. I-welcome po natin si Ate Heidi De Leon. Ate Heidi, welcome! Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome sa ating sa ating episode ngayon. Siguro marami yung makaka-relate na mga followers and viewers kasi isa po sa mga OFW natin, si Ate Heidi, na panahon ng lockdown at pandemic, kinailangang bumalik ng bansa. Kwentuhan mo muna kami ano yung iyong buhay at career prior pandemic. Isa po akong sea woman. Waitress po ako sa barko. Then yun nga po, nagkaroon po ng pandemic, pinauwi po kami dito sa Pilipinas lahat. And ngayon, nawala ng trabaho and then nag-isip po ng bagong pagkakakitaan para po matustusan po yung pangangailangan ng aming pamilya. Alam mo Ate Heidi, yung mga, syempre yung mga nasa Pilipinas, iniisip nila, pag naka-abroad ka, masarap yung buhay mo doon, di ba? Yung parang kung saan-saan ka nakakarating. Pero Opo. Talagang may fair share kayo ng hirap, di ba? Hirap sa trabaho. Totoo yan. Kasi sa barko po, sobra pong importante ng oras at doon po, tulog lang po talaga yung pahinga namin kasi wala pong day off sa barko, araw-araw po talaga kami nagtatrabaho. Yung pinagtatrabahuhan mo na barko ay isang cruise ship. So kahit nasabihin natin na parang hotel yan, maraming pagkakaabalahan, pero pagtrabaho, hindi mo na yata maiisip yung mga ganong bagay na parang ang ganda ng bansang to. Kumbaga, tama ba? Hindi, syempre kahit na sabihin natin, sabi nga nila, di ba kayod marino, kailangan mo rin pong yung positive side yung tignan mo. Kasi yung opportunity para makapunta sa ibang bansa is napakahirap po. Kailangan po may enough kang pera para syempre malibot mo yung buong mundo. So, privilege na po sa aming mga seawoman na magkaroon ng chance para makapag-travel po ng libre. Ayun. Kumbaga, perks na yon or bonus na yon. At habang nagkikwento ka sa amin, Ate Heidi, ipa-flash namin yung ilan sa mga pictures mo. Sabi mo nga sa sobrang dami ng pictures mo, nahirapan ka ng ipakita sa amin or pumili, di ba? Pumili ng mga gusto mong i-share sa atin. So, ilang mga pictures, pakita natin ha, yung karera o yung industry ang ginagalawan ni Ate Heidi prior ng pandemic. So, normally, anong mga bansa yung iniikutan mo? Iba-iba po, depende po kasi sa kontrata. Meron po sa Italy, yan po sa Rome po yan, sa Vatican. And then meron din po sa Amsterdam, sa Netherlands. Ayan po sa Barcelona, Spain po yan. Ayan po sa Iceland. Ayan po yung sa Amsterdam. Nakita nyo naman po yung view. Ganyan po yun, di ba, sa Amsterdam, puro bike. During our break time po, doon po kami lumalabas. So, So, isasacrifice po namin yung pahinga namin para po makalabas po kami para makapamasyal. Oo. So, pili ka, matutulog ka o mamamasyal ka? Oo, totoo, totoo. Oo. So, nung, tama ba ang memory ko na ikaw ay inabutan kasi ng lockdown na nakasakay ka ng barko? Opo, totoo po yan. At naging mahirap po para sa akin kasi po, nag-worried po ako sa family ko rito sa Pilipinas. Siyempre, nakakatakot yung COVID eh. Kids niya ay all boys. Ilan ang anak mo, ate? Bukod doon sa panganay mong anak na yung pinsan ko. 5 po sila, 4 yung mga boys ko, yung mga anak ko po. Oo. So, nandun yung pag-aalala kasi I'm sure makakarelate yung ibang mga OFWs na sa panahon ng pandemic, yung ibinaba yung lockdown na yan, wala sila sa Pilipinas. So, ibang klase yung worry o yung concern na meron? Opo, totoo po. Medyo masistress ka rin kasi parang gusto mo ring makauwi agad sa Pilipinas kasi hindi mo alam yung mangyayari. Dahil 'di ba parang nung during the pandemic po, ang hirap po nung ng biyahe sa eroplano. So, yung flight po namin pauwi ng Pilipinas ilang beses na cancel gawa ng COVID. Paano yung mga during those months ng March, siguro meron pang nasa tour nung panahon na yon na nag-declare ng yung mga bansa sunod-sunod or sabay-sabay na nagla-lockdown. Ibig sabihin, kailangan bang putulin yung travel contract nila at or tapusin muna yung kasalukuyang mga nagtutour kasama nyo sa cruise ship? Yes, nung araw po kasi na yun, nagpumasok na po yung mga bagong guest namin, nag-embark na sila, and then suddenly po biglang in-announce na yun nga po, mag-close na po yung cruise. So, ang nangyari po, pinauwi po sila isa-isa, which is sobrang hirap din po para sa kanila dahil syempre nasa loob na sila ng barko, tapos lahat sila papauwiin ng bigla-bigla na gusto nilang mag-cruise. Syempre parang malulungkot sila, di ba? Dahil syempre yung pag-cruise, binayaran nila yan eh. Pinaghirapan nila, tapos bigla-bigla na lang uuwi kayo ng bansa nyo para i-cut yung cruise nyo. So, hindi naman din agad nakapag-decide yung company nyo at yung iba mga cruise ship pa na yung mga pasahero pinauwi. Hindi na tinuloy yung kanilang travel kung ilang days yan or weeks yan. Pero kayo parang hindi pa ganun kabilis yung naging decision. Pauuwiin ba kayo or magsistay kayo doon? So, ilang mga weeks or months ba ang tinagal nyo sa barko na ano bang gagawin natin? Medyo nag-aalala kayo at medyo naguguluhan. Yung sa part ko kasi, sinuwerte ako kasi nung nag-stop na yung cruise namin, isa ako sa, maagang nalagyan ng flight. Pero nagkaroon pa rin ng delay yun. Parang swertihan lang din talaga pag napili ka or nalagay yung name mo rin sa flight na meron ka, nasa list ka na. Hindi mo rin kasi masasabi. Ako, siguro mga 1 week lang ako, nakauwi rin ako agad ng Pilipinas. So, napakaswerte ko lang talaga kasi nauna yung name ko sa listahan. Pero pagdating dito, kumbaga, naibsan yung worry, Ate Heidi, dun sa part ng family kasi eventually makakasama mo. Kahit na, I think kailangan mo mag-quarantine for ilang days bago ka makauwi sa bahay, di ba? Pero pagdating dito sa Pilipinas, kailan naman nag-sink in yung, oh, shucks, wala akong trabaho? Actually, nung una, okay lang din naman ako kasi kahit papano, kasi kailangan sa mga siwuma na tulad ko, kailangan talaga mag-iipon ka talaga. Yun talaga yung #1 priority mo kasi in case na yan, ganitong sitwasyon, may ilalabas ka para matustusan pa rin yung pangangailangan ng pamilya. Nung una, okay lang din naman ako. Kahit papano naman, eh, nakakaraos. Until na yun nga, naisip kong magnegosyo kasi nga baka mamaya matagalan pa kami. And then, 4 po yung anak namin. Kailangan, syempre, matustusan namin yung pangangailangan sa araw-araw. So, nagsimula ka, I think, sa mga frozen goods. Ano yung pinakaunang produkto na sinubukan mong itinda? Kasi yung inyong, kung inyong residence, kumbaga, sa mga kapitbahay muna eh, yung unang magiging market. Kasi lalo na nung lockdown, di ba? Ang hirap mamalengke, ang hirap mag-grocery, pila talaga. So, ano yung mga unang products na naisipan mo na pwede ako magbenta nito? Actually, nung huli na kasi, syempre medyo tumatagal na ako sa Pilipinas, nauubos na yung budget. Hindi talaga ako makapag-decide kasi ang hirap mag-decide kung ano yung papasukin mong negosyo eh. Hanggang sa isang araw, yung chicharon nakita ko sa FB. Yung una ko si talagang gusto is ukay-ukay. Pero pinag-isipan kong mabuti. Kasi ang kailangan natin ng ang basic necessity natin or basic needs natin during pandemic is pagkain talaga, diba? So, yung chicharon, nakita ko lang siya sa FB and then, ayun, talagang hinanap ko kung saan ako makakuha ng mismong pagawaan ng chicharon. Kasi, ang bala ko talaga, hindi ko lang siya ibibenta online, ibibenta ko rin siya as, parang maghahanap ako ng magre-reseller para mas madami po yung kumuha sa akin. Parang ganun po yung naging ano ko. Naging decision ko sa pag-ano. Oo. At bukod dun sa item na chicharon, eh marami pa pong ino-offer yung kanilang ano, yung kanilang business. So meron na kayong frozen product line. Kaya meron na kayong ano, eh meron kayong logo, meron kayong mga posters. Opo, meron po kaming mga tarpaulin. Iba-iba po yung frozen products namin. Nung after kong ma-discover yung chicharon, ayun, nag-try na rin po kami ng frozen products. Yun po, naging maganda rin po yung pasok sa amin ng benta. Kasi po, syempre po, ang pagkain, basic needs natin yan sa araw-araw eh. 3 beses tayong kumakain sa araw-araw. Kaya, mas magiging maganda po yung magiging benta mo pag pagkain talaga yung ano, yung pinili mong business. Oo. Sa mga frozen products naman, ano yung kumbaga fast selling na mga consumer products pagdating sa frozen meals? Siguro po yung mga common na po, longganisa, kasi yung mga kapitbahay natin, yan naman talaga yung mga unang binibili. Kasama na rin po dyan yung mga french fries, nuggets. Marami po kasi kaming klase ng frozen products. Meron po kaming marinated bagnet, meron po kaming baby back ribs. Kaya marami po silang choices na pagpipilian sa frozen. Yung mga frozen na yan ay una, meron ka bang sariling freezer nyo lang sa bahay? Tapos ano na yung naging sunod na step? Palaki ng palaki na yata yung freezer na nakikita kong ipinopost mo, Ate Heidi. Nung una po kasi yung frozen, yung asawa ko lang po talaga yung nagsabi sa akin na itry ko. Pero hindi po, nung una nga po hindi ko alam talaga kung anong business ba yung uumpisahan ko. And then nagtry po kami, sa ref lang po talaga namin. Yung freezer po ng yelo, doon lang po namin nilagay. And then after a month po, nag-decide po kami na maging direkta po kami para magkaroon po kami ng mga resellers. Kaya nagdagdag na ng freezer na una yata eh medyo mas maliit hanggang sa nag-expand ka na ng another freezer pa na ginagamit nyo na sa ngayon. Ngayon siguro mga roughly ilang mga items, frozen man at hindi frozen, yung available sa inyong tindahan. Medyo madami na po kasi may mga actually hindi lang frozen eh, meron din po kami sukang atsara, meron din po kami peanut butter. Lahat ng pwede. Opo, meron din po kaming ice cream. Kaya siguro, yung items namin, naku baka 70 na klase na po iba-iba. Oo. Nako, ito ang hinihintay ng ating mga viewers at yung mga sumusubaybay sa ating episode na ito. Gusto namin gayahin na sa aming neighborhood ay makapag-tinda rin kami ng ganyan. Sana all, di ba? How to be you po. Ano ang iyong maiiwan sa kanila, Ate Heidi? Paano sila kukontak sa'yo para maging reseller or distributor ng chicharon and many other things? Opo. Kindly like our page lang po, RHANZ Frozen Products. Nakita niyo naman po yung logo kanina lumabas. And then, about the details po, yung mga picture niya pwede niyo pong i-post sa inyong sariling FB. Ibibigay po namin sa inyo. Just message us lang po directly. And then, ibibigay din po namin sa inyo yung price list. Sa mga resellers po, napakababa lang po ng minimum namin. 10 assorted items lang po. Reseller price na po yun. And then, mapapatungan nyo po siya ng maayos. Kita po kayo sa pagbebenta ng frozen. Mayroon bang minimum amount na kailangan silang paghandaan kung gusto nilang maging reseller? Yung sa minimum amount, depende po kasi sa items na pipiliin nyo. Kung yung medyo afford na items po yung gusto nilang ibenta is wala pa pong 500 pesos makakapagsimula na po silang magtinda. Wow! So, wala pang 500, wala pang 1,000 pesos ha. Pwede na kayong mag-resell. Pero yes, para masulit nga Ate Heidi yung minsan, syempre additional expenses, yung delivery cost, diba? Yung ating pag-grab, palala-move at yung mga courier natin, yung iba sinusulit na, so mas maraming items yung ino-order nila para masulit yung delivery fee. Opo, tama po. Marami rin naman po kaming items na mas mataas po yung presyo. Depende po kasi sa magiging pa-order nyo, pero yung starting po is ganung halaga lang po. Pwede na po kayong kumita, magkaroon ng extra income. Ayun. Siguro bago tayo magtapos, Ate Heidi, last siguro message na hihingi namin sa'yo. Ano yung mensahe na pwede mong iwan doon sa mga kababayan natin na siguro katulad mo na OFW na sanay na, so maganda yung kita at kumbaga sanay na sa ganong buhay. Pero, well, COVID, kailangan mag-adjust. Walang may kagustuhan nito. Okay lang gawin yung mga bagay na hindi mo dating ginagawa. Ano yung pwede mong i-advise sa kanila? Yes po, pwede nyo pong gawin yung mga dating hindi nyo ginagawa. Sa panahon ngayon, kailangan po talaga diskarte para mabigyan natin ng magandang buhay ang ating pamilya. Kailangan pong mag-take tayo ng risk. Tulad ko, sinubukan ko lang ganitong negosyo, pero sa awa po ng Diyos, ayun, nakakaraos naman po kami sa araw-araw at nabibigyan ko ng magandang buhay yung mga anak ko. Sipag lang talaga at dedikasyon sa mga bagay na minsan hindi tayo sanay gawin at minsan hindi rin natin gusto pero alam nating makakatulong sa pamilya natin. Ganyan po talaga ang Pinoy lalo na sa panahon ng ganitong challenges ng pandemya. So once again, Ate Heidi, maraming salamat sa iyong time at sa pagbibigay sa amin ng inspirasyon. Thank you so much! Maraming salamat din po. God bless po. Ayan. God bless po sa business ng RHANZ Frozen Products at yung kanilang chicharon na open for resellers. So kung kayo budgeted lang talaga yung additional po ninyo or yung extra pera ninyo, pwede nyo gamitin yan as low as 500 or as low as 1,000 pesos ay pwede na nga po kayong mag-resell ng ganitong mga food items. So, once again, i-visit nyo po sila sa kanilang FB page. Hanapin sa description box. Isusulat natin yung link sa kanilang Facebook page. Nakasama natin si Heidi De Leon. Maraming salamat at sana na-inspire kayo. Nakakuha kayo ng idea sa mga unlimited options ng ating pagkakakitaan. Dito po sa Pagkakakitaan Unlimited, nakasama niyo po Cheska San Diego Bobadilla.